guys, welcome back to our channel. Magluluto na naman tayo ng ginataang kalabasa and sitaw with pork. Shout out sa LGU na nagbigay nitong kalabasa and yung mga gulay. Galing sa relief goods po ito. So without further ado, ito po yung mga ingredients na kailangan nyo for the ginataang kalabasa and sitaw with pork. First up, cooking oil. Okay, so garlic, and onion hanggang sa mag-golden brown yung garlic and lumambot yung onion. Follow na po natin yung pork. Once na mag-start ng magmantika yung pork, yung sarili mantika ng pork, pwede na po natin, and pwede na po natin ilagay yung pangalawang piga ng coconut milk o yung gata. And sabay na po natin dyan yung pork cubes as well as kaunting kalabasa. Kaunti lang muna kasi yan yung i-smash natin para magkaroon ng kulay yung ating sabaw. So antayin lang natin na kumulo at maluto yung squash or yung kalabasa. Guys, so huwag nyo lang kalimutang mix din yan para hindi masunog yung nasa ilalim. So once malambot na yung squash, pwede na natin siya smash. Ang purpose nito, bakit natin siya ini-smash, magkulay siya or kumulay siya. Pwede natin ilagay yung first na piga ng gata. Yan. Sobrang pangapit. You can add more, a little of water. Magkaroon ng chance na lumambot or maluto po yung gulay na ilalagay na natin. Kalabasa and then yung carrots. Optional lang yung carrots para lang may kulay, maganda yung kulay, no? Yung sitaw mamaya-maya konti. Once kumulo na to ng isang beses, saka natin ilagay yung sitaw. Actually guys, yung gata, gusto ko lang yung fresh na gata mismo galing sa niyog.
meron naman kayong option na gumamit yung Knorr ginataang gulay. Okay din naman yon, pero iba pa rin talaga yung fresh na gata na talagang piniga siya galing sa galing sa niyog. Okay, so hayaan lang natin siyang kumulo. Haluin nyo lang siya guys hanggang sa ilalim kasi kasi gata to, may tendency na masunog yung ilalim. Tapos gradual lang yung minute o yung apoy, hindi masyadong malakas para magkaroon ng time na maluto yung kalabasa and carrots po natin. Okay guys, so after 2 to 3 minutes, pwede na po natin ilagay yung sitaw. Here's our sitaw. And then yung bell pepper. Okay guys, luto na po ito. Okay, so tikman lang po natin. So yan, tikman lang po natin. Hot. Super creamy na niya. Malambot na rin yung pork.